Hello po mga kaibigan, welcome po sa aking channel. Ang pangalan ko po ay si Zoe at karamihan sa aking mga kaibigan, ang tawag sa akin ay Eva or Ate Eva. Ngayon po ay mag-aaral po tayo ng gansilyo, kung paanong mag-gansilyo. Ito po ang mga parte ng gansilyo. Ito po ang tip o punto. Ito yung labi or lip sa Ingles. At itong pinakasulok ay bibig or mouth. At ito naman po ay yung lalamunan. Sa Ingles ay throat. At itong parteng ito ay yung shaft sa Ingles or tagdan sa Tagalog. At ito pong parteng ito sa Ingles ay thumb rest. Sa Tagalog naman po ay patungan ng hinlalaki. Hinlalaki itong hinlalaki natin. Ipinapatong dito sa parteng ito ng hook. At ito naman po, ito mula dito hanggang dito ay hawakan or handle sa Ingles. So, ito po yung harap ng crochet hook. At ito yung likod. Ito yung likod. Ang bahagi po ng yarn mula dito sa gansilyo hanggang sa dulo ay tinatawag na dulong pansimula or sa English ay yarn tail or tail end. At mula po naman dito hanggang dito papunta sa skin or bola ng yarn. Ang tawag po ng parteng ito ay working in sa English or dulong pantrabaho. Dahil ito ang gagamitin para magawa ng anumang proyekto sa gansilyo. Importante pong malaman ito dahil kung magawa po tayo ng slip knot, ito po ay pwedeng hugutin. Yung parteng pantrabaho ay pwedeng hugutin, pwedeng gawing mahigpit o maluwag. Pero itong dulo na pansimula ay hindi pwede. Hindi ito pwedeng hugutin. So, importante para yung trabahong crochet ay wag matastas. So, ngayon na alam na natin kung anong parte o bahagi ng yarn, ay gumawa na tayo ng slip knot. So, ganito po ang paggawa ng slip knot. Dito po ang crochet. So, kunin natin ang parteng pangtrabaho, ganyan. At iikot. Magporma ng parang backward na P. At tapos ilagay yung hinlalaki o thumb and index finger sa loob nitong
pina ito at kunin ang working end o dulong pan trabaho ng yarn at hugutin. So ayan ang slip knot. So ngayon pwede nang higpitin ito, gawing mahigpit. So ito hindi pwedeng hugutin. Tapos pag gumawa na ng slip knot, lagay na sa mga daliri yung working end ng yarn. Ganito po ang natutunan kong classic na sistema ng pag-crochet. Iba-iba po ang paraan ng paghawak ng crochet hook o gansilyo. Ang iba ganyan ang gawa nila. Wala naman pong mali o tama na paraan sa paghawak ng gansilyo. Basta po ang mahalaga ay komportable po kayo sa paggamit ng gansilyo. So ngayon, kung paano po naman ilagay yung yarn, ganito po. So matapos na magawa yung slip knot, so ganyan. So ngayon handa na po tayong gumawa ng kadena o chain. Paggawa po ng kadena, ito po yung likod o ibabaw ng crochet hook. So iikot natin yung yarn papunta sa ibabaw o likod ng crochet hook. At inilalagay dito sa bibig ng crochet hook yung yarn para nakasabit. So, yung labi ng hook, siya ang humahawak sa yarn para wag mahulog. So, ito po yung loop na nasa gansilyo. Ito ay ipapasok natin itong yarn over o ikot ng yarn. Ipapasok po natin ito dito. Ganyan. So ayan, nakagawa na po tayo ng isang kadena. Ito ay yung slip knot. So hindi yan kasama sa pagbilang. So gawa uli ng isa pang kadena. Tingnan po ninyo kung paano kung ginagawa ito. Ganyan. So, 2 kadena, 3 kadena, 4 na kadena, 5 kadena. Ginagawa ko pong maluwag ito para makita ninyo yung mga chain. So, paulit-ulit lang po ito. So, kung mag-practice po kayo ay kailangan paulit-ulit. At kung pwede po gusto ninyong gawing mahigpit, ay ito pong pointing finger, ito ang naggagawa ng tension sa yarn. Kung gusto kong mahigpit, kailangang hugutin ko ganyan. So, hinigpitan ko na yan dyan. Kung kailangang maluwag, ay
ipunta ito patungo sa malapit sa gansilyo, ganyan. Yun po ay nagpa-practice lang po tayo ng kung paano magawa ng chain. So, hindi pa natin concern itong tension ng crocheted piece. So, okay. So, practice lang po ang kailangan hanggang sa masanay na yung kamay ninyo at yung mga muscles natin sa kamay ay matutunan yung mga kailangan na kilos o movement ng mga daliri. So, tiyaga at practice lang po. Ang susunod po na leksyon ay yung kung paano magawa ng single crochet. Hanggang dito na muna po at abangan po ninyo ang susunod na leksyon. At salamat po sa inyong panonood sa videong ito at mag-subscribe po kayo sa aking channel. Maraming salamat po.